At ayan na nga mga Kabicolana, good morning, good morning, good morning. Ngayon, isang mapagpalang umaga po sa atin lahat. Panibagong umaga, panibagong vlog na naman tayo today. Ayan, bago nga pala lahat, welcome sa aking munting channel. Ayan, ito nga pala yung aking mga bagong baby pechay. Ayan, 5 days pa lang yan, pero napakagaganda na, diba? Dito namin ilalagay yung mga pinagkukuha naming ipa. Ayan, syempre, kung may pechay, may talong. At ayan yung aking mga tanim na talong, medyo malalaki na siya. O diba, nakakatuwang tingnan. Alam nyo naman ang mga Bicolana, ayan ay mga taga-probinsya. Pag sinabing probinsya, mahilig yan magtanim, katulad ko, charot. Pinuri ba yung sarili? Ayan. Sa totohanan lang guys, napakasarap kasi sa pakiramdam yung may tanim ka. Lalo na pag yung may mga bunga na. Nakakatuwa kayang panoorin, nakakatuwa kayang pagmasdan, at nakakatuwa pa doon dahil hindi ka na bibili. Siyempre kung may talong, may kamatis. O diba? Ayan, mga ano pa siya. Ayan, maliliit pa siya. Ayan, nilagyan namin ng ipa. Diyan namin nilagay yung mga pinagkukuha namin doon sa bukid. O ayan. O diba? May pakinabang yung pinaghihirapan namin ng asawa ko. Na kay aga-aga namin gumigising para lang pumunta lang doon sa tabing highway, sa tabing bypass, at kumanguha ng mga ipa na yan. O diba, nag-trending ka na sa live, nakatulong pa sa ating mga halaman yung ating ipa. O, see, diba? Ayan, o. Ito bansot ito, o. Itong mga ito. Hindi kasi siya gaano naiinitan, di kagaya nung nasa labas. Ito, medyo nabansot dahil naaarawan sila sa bandang tanghali na. Nandito kasi ito sa gawing likod ng bahay namin. At syempre, ayan yung aking atis. Ayan, pinalalaki-laki ko yan. At syempre, kung may mga halaman tayong pang kusina, meron din tayong halaman na pangbakuran, o diba? Ayan, huwag kayong mauumay sa aking mga bulaklak. Pasensya na kayo. At ito lang aking kaligayahan, charot. Ayan, yan nga mga mare, oh. Nakita nyo ba yan? Ang ganda-ganda. Ito kulay white ko. Hindi ako magsasawa na i-vlog yung aking mga halaman dahil napakaganda naman talaga. Ang presko-preskong tingnan. Napakaganda sa mata. Kaya ayan. Ayan, kung nakikita mo yan, kulay pink na yan, para bang nangaakit na isang dilag na napakaganda. Oy, charot. Dilag talaga. Diba? O, mga kalalakihan dyan, kayo nga magsabi. Diba? Yung kulay pink na yan, parang isang dilag na namumukadkad sa ganda. Ayan. At syempre, ito yung aking, fair fall. Ano ba tawag dito? Bahala ka nga dyan. Paano tawag sa'yo dyan? Basta, ayan, maganda siya. O, diba? Ang ganda-ganda niyang tingnan. Iba-iba yung kulay niya. Ayan. Hindi ko alam yung, agoy. Parang purple pink. Ayan. At ito naman pala yung aking fair fall na maliliit lang ang bulaklak niya. Ayan. Ibang variety naman din siya. Pero maganda rin siya, maliliit lang ang bulaklak. Ayan. Marami din siyang malago din siya. At ayan na nga mga mare, ito na naman yung aking isang napakagandang kulay pink din sa gawing dulo. Ayan. Kahit saan ka lumingon dito, ayan, puro bulaklak ang makikita mo, o diba? At ayan na nga, ito meron tayong meron tayo ditong kalachuchi. Ayan, konti pa lang ang bulaklak niya. Siyempre, ayan yung kabuuan ng ating halaman. Ayan. Siyempre, yung bahay natin dyan ay nawawala. Tinago natin agoy, pastilan. Ayan. Ayun sa kabila, bahay nila yan. Yung maganda na yan. Kanila na hindi akin yan. O diba? Ayan. Ang ganda-gandang tanawin. Ayan. Maraming salamat guys sa inyong panonood. Thank you for watching.